Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po kasama ko si Sax. Hi! So si Sax mga ka-studio yung kasama ko kasi si Mrs. po hindi pwedeng makakain ng mga matitigas ba. Kasi binunutan ng ngipin no? Oh. So yun mga ka-studio, kaya si Sax muna yung kasama ko ngayon. Mga ilang weeks po ata wala si Mrs. So mga pagkain namin mga studio, nabili namin sa Crab Pro. Unang-una po, mayroong tuna panga. Ito yan, chili garlic crabs. Yan. Steam pangpano. Steam pumpano. Pangpano. Paborito to ni Sax mga studio. Kaya sinama ko din siya dito. And by the way mga studio, may good news pala kami para sa inyo mga studio. Dahil paparating na po yung Mother's Day. 6 na ka-days. 6 days na lang po sabi ni Sax. So, mamimigay po kami ng 10,000 pesos total po. So, meaning po, hatiin natin yan ng 20 ka mga mothers po yung mabibigyan ng 500 pesos. So, i-reveal namin yan mga studio sa aming FB page po. Ilalagay namin doon yung mechanics po. So, soon na po yan. Malapit na po yan. Abangan nyo po yung post yan. So, 20 winners po ng 500 pesos po. Via GCash or kaya sa mga remittance po namin ipapadala para po mayroon kayong handaan din po sa paparating na Mother's Day. So, iyon mga studio, hindi natin patatagalin to. Pray muna kami bago mag-start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Bago pala kami mag-start kumain mga studio, last na lang po ito. Mega shoutout pala sa nag-join sa amin ng Diamond VIP po. Mac and Milna. Sila po ay mga mukbangers din po at gumawa sila ng YouTube channel dahil mahilig din po sila na kumain po. Kaya mukbang po yung topic din nila. Please check out mga studio. Ilalagay namin dito po yung picture po, Mac and Milna. Please visit po. Please like and subscribe din po. Support din po natin mga studio. Maraming salamat ma'am at sir sa pag-join ng Diamond VIP po sa Visayas Studio channel. God bless you more po. So yan, ngaw na talag. Mga unta niyo mga studio. Asay mo na nag? Crabs. Crabs. Asan yung kani? Kana. Kani. Tiluk ka na? Loko na. Kaya mau ka anak? Oh. Yami? Ami. Wow, kadagkong paa kanina. Haraw na yung uno do. Kalay hubit? Tunga tani? Ito. Mausa ako asa. Aray. Bigyan ko muna si Sax mga studio. Hani? Anak mga kuha na. Unod. Mga taraw. Kanila tiwas. Mga unta niyo. Ami. Unod. Dami nak. Ang flavor po nito mga studio ay chili garlic. Pang drinks kay kuan. Wa kay Coke ako as a royal. Oo. Royal day mo na? Dami. Napay uno do, tagaan ka. Tagbaw ka na kay. Daghan. Kau kan una? Pangkuhan ako sana lang. Nabili namin to sa Crab Pro Cebu. Nag-bounded ko ani pa. Kan. Wow. Dami. Dami. Tapos ako pa. Sausaw ka? Kanay ba? Ito. Asa diha? Diha.
Sukak soyo. Lami. Nami? Lami dyan pa. Si Sax mo na yung kasama ko mga studio. Meron din ko ano? Ano yung magyatak ba? Hindi ako bayawan ha. Tagang ni unod. Lunch po namin to. Lunch. Paniud to na ko. Pawan ah. Hindi. Mataglaim. Sangay? Ano? Ito padukduk. Malahog yung padukduk ma. Kuanang ka na. Kutsara ba? Sarak. Kahi anak. Wala. Anak pa kuha pa. Kaya ato sang kuan dire. Akong bungkagon. Anak pa ko. Daghon. Lami pa yun. Kasip kanyang unya. Asupan Bawahilan tani mga dagko nak. Nak. Nani nak ba? Maak. Tunga ta ha? Kuha na usa. Dah kalami. Lami. Sausaw nga crab sa suka o toyo. Lami? Lami. Ito mga nabili namin na crabs po. Mga meal to lahat. Kasi naubusan sila ng free meal ba. Kung gusto nyo po yung maraming aligi na crabs, yung free meal po. Lami. Makan niya. Isda eh. Isda. Isda na po ito. Ito. Pumpano. Hilawin ka na yan. Tambo ka na. Katakbuk. Hilawin yun. Kalami nga. Ang daling ko. Ang sarap ng isda na to mag-studio. Lami. Gawin na. Anak. Panam ko kilaw. Lami lang. Ang taba ng isda na to. Apa kay crabs? Apa? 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 Kani ay tilukan na kay. Lah, lami ani nak. Loko na kani. Hmm. Daghan.
Ano? Lah, kanina kay. Nagkahanan na yung mukha. Hmm. Oh, ako ah. Paano siya ni? Itlog? O tambok na. Abot din. Sabi na marat akong ano? Wow, very good. Dami na kaisda eh. And by the way, mga kastudyo, mayroon palang Facebook page si Sax Abras. Abrasax TV official. Oo, yun. Minsan po nagla-live si Sax doon, kumakanta siya. Puntahan niyo po mga kastudyo. Doon po siya nag-update. Mahilig talaga si Sax kumanta. Hapay na din kayo pa. Naubusan na lang. Nasaya ba? Masarap yung crab, pero mahirap kainin ba, no? Pero Sax, alam niya paano magkuhan. Kumain ng crabs. Ako andun. Kanina, tilaw ka ni? Tuna pa nga. Amay. Pa, ikaw na na pa nga pagsama? Ito na eh. Oo. Tilaw yun. Ilang lang pa niya. Mamit ah. Naipagod-pagod ko, diba? Kusyok. Tango. Ang sarap. Sarap po ng tuna pa nga. Masarap yun. Sarap dyan. Kumuditsing na naman Sax. Tango. Kaon pa ka? Tuna pa nga? Ha? Daan naman ka na? Tango, tabitaw. Hilok ka? Nahurot naman ka na una? Yan, grabe. Mi. Dami. Busog na ko pa eh. Hmm? Pa, busog ako. Nahina lang. Busog na din ka? Busog na dyan kaya. Dati mo kuhan? Kanan? Gamay na lang. Nadulog ka na. Inom dig soup drinks. Ilokong pa na ko nilabang? Nadulog ka. Umit ah. Sa lahat ng sumasabay sa amin ngayon sa kainan po, maraming salamat. Pa, kanina ko ang dapit sa kuwan. Panit. Tambok. Hayop ka? Amay. Gamay lang. Naitom sa luyos ah. Naamoy soft drink sa mong kilid. Kuha na cook.
Kadaghan na sa itong gimukbang na. Ito gahurot? Di? Di. Busog na gani ko. Usog na nga. Ano palabi? Orange na ako ah. Shout out nga. Shout out kay Tita Matia. Hi. Shout out ita. Shout out. Shout out. Kay Tita din. Shout out tita. Shout out. Sarap po ng tuna pa nga. Sarap. Pato na pa nga ka ng dari pita ba? Diri dapit na. May tambuk. Diri. Yeah. Na may ikuan itom. Ang soda ba sa itong likod? Kuan ang itom. Dia. Nami. Kami dyan. Pag cramps talaga medyo matagal matapos ba. Kami. Kapit na maubos ako, imo daghan pa. Tanapang di ko ni. Kalami ani sa likod oh. Kana. Kau na. Hapit na hug. Excuse me guys. Excuse me po. Ano to? Namusog na ko. Inog ng tiyan? Apa? Itong mga ganito po, off-cam na lang po namin kakainin kasi matitigas to ba? Excuse me guys. Ang sarap. Nag-enjoy ka na, sumukbang natin na. Enjoy. Lapon din ako ni. Pag may soda. Ayan mga studio.
Excuse me po. So, hindi namin maubos mga studio sa dami po nito. Kakainin pa namin to mamaya po. Ito mga ganito. Matigas kasi ito. Lalo na tayong matagalan, matapos ma. Taon siya ng matigas. Gahi. Gahi, ablihon mo. Gahi ka? Kinanagdukduk. Kinanagdukduk. So yun mga studio, shoutout po muna kami bago kami magpaalam. Shoutout ko muna mga studio yung mga VIP members po namin. Shoutout Bisaya Indian Mami. Hi. Has Xbox. Hi. Oser Eats. Hi. Mac and Milna. Hi. Tol Lihod Be Nice to Me. Hi. Excuse me. Bisdok TV Plus. Hi. Jaski Journey. Hi. Just Eats. Hi. Juby Ginkono at Hi. Ben and Yuri. So yun na po lahat mga studios. Maraming salamat po sa pag-join ng VIP po sa amin po. Tsaka ulitin ko po sa Valentine's Day no. Sa darating na Mother's Day po, mamimigay po kami ng 500 pesos po sa 20 na mami po. Yung mechanics po, ilalagay namin sa Facebook page. Kaya kung napanood nyo to sa YouTube, puntahan nyo po sa aming Facebook page po mga kasunyo. Soon po, ilalagay po namin yun. So, that's it for today's video mga studio. Grabe po, nag-enjoy kami sa kainan namin today, mga seafoods po. Ikaw nag-enjoy ka? Oh. Ha? So bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.